Public Plaza ng City of Naga sa probinsya ng Cebu agaw atensyon kung bakit ating alamin sa ulat na ito. Matapos ang 4 na taong pagpaplano at face-by-face renovation, ito na ngayon ang itsura ng Naga City Park and Boardwalk sa probinsya ng Cebu. Ito ang pasilong sa City of Naga. Highlight dito ang modernong disenyo ng park at fountain na likha ng sikat na Cebuano industrial designer na si Kenneth Cobonpue. Ipinagmamalaki ng lungsod na walang nagalaw o naputol na puno sa konstruksyon ng pasilong. Sa ngayon, isinara muna sa publiko ang pasilong sa Naga at tanging sectoral tours muna ang pinapayagan. Inilatag pa ang mga hakbang na ipapatupad, partikular na ang paglilimita sa tao sa park para maipatupad ang health protocols. If you take a look at Naga, ang Naga Park and Boardwalk or the park life here is very active. It is the heart of the city, the heart of the community. So, amo lang ning gi-enrich pa ang park life where the families, friends, and loved ones maka-experience o memories diri. Una nang binuksan nung nakaraang taon ang kanilang boardwalk na paboritong pasyalan dahil sa scenic view nito. Karagdagang atraksyon ang bagong bukas na pasilong sa Naga para sa mga nais mag-relax. Pasilong is really basking in comfort, in calmness, and in shelter. Ako si Nico Sereno para sa GMA Regional TV.